try kong patayin yung camera. I mean, try kong patayin yung ilaw pala, hindi yung camera. Howdy guys! Welcome to another video, and today we are going to unbox the Fujifilm XA-10. So, kahapon nga bumili kami nito sa Henry's Cameras dun sa Glorieta. So here's the box, and start ko na kung ano yung kasama sa box. First is, of course, the box itself. Here, Fujifilm XA-10, and let's see kung anong laman. Yung service center ng Fujifilm sa Ortigas, kailangan to in case na may repair or whatever. I-keep nyo na lang to if ever. Specs ng Fujifilm. Guide, manual guide, user guide. And the next is yung kasama niyang lens. Ayan. Ito yung lens niya. May cap pa siya para kasi hindi siya pwede ma-expose sa light yata or dust or whatever kasi prone yata siya sa dust. Tapos ito yung cover dun sa lens. May kasama siyang strap. Ito, Fujifilm neck strap siya. And then, of course, charger, tsaka yung USB para if ever mag-transfer ng photos and videos from camera to computer, hindi na kailangan ng card reader o tanggalin yung card, yung memory card. Pwede nang gamitin yung USB para easy transfer na lang dun sa laptop. And of course, yung unit itself, ito po siya guys. Ito yung unit mismo. Yung pinili namin is yung brown para medyo rustic tsaka vintage yung itsura niya, which is cool, diba? Kasi ang ganda lang talaga ng rustic. Ito po yung mismo unit. Ito yung paghahawakan mo. Ayan. So may takip din siya kasi nga nandiyan na yung lens. Kasi prone talaga siya sa dust, so hindi pwedeng ma-expose, kaya dapat nakatakip siya always. So itetest natin siya. Ito yung battery. Yung battery niya, kung nasaan yung pwedeng ilagay yung pole, andito sa may tabi yung battery. So meron siyang close, open, pin niya lang para matakpan yung battery. By the way guys, nakalagay na yung memory card. Ito, may 16 gig na free na memory card kasi kahapon tinest namin, tapos nilagay na, hindi na namin tinanggal, pero kasama sa freebies is yung 16 gig na memory card. Okay, so ilalagay ko na yung battery. Okay, nasa loob na yung battery. Ngayon guys, paglagay naman ng lens. By the way, interchangeable yung lens nito sa XA-10. So, tanggalin lang tong white cap. And again, bawal siya ma-expose sa dust. And then, dito naman, tanggalin din to. Tapos, kung nakikita niyo yung red dot na yan, dapat nandun din yung red. Ito yung red dun sa lens. Sorry, kita ba? Ayan. So, dapat magkatapat siya. There. Sabay ikot. Tapos marinig mo na yung click. Pag marinig mo na yung click, ibig sabihin lock na.
ito na yung camera, nailagay ko na yung lens, nailak ko na. And then, let's turn this on. Okay? So, ito yung turn on off. Let's turn this on. So, ito yung mga pagpipilian mo kung dun sa aperture, sa manual, o kaya ano yung settings like sa landscape ba or portrait. And then ito naman yung, let's say for example, brightness. So ito yung ikot-ikutin mo lang kung up, down, up, down, up, down. And then ito yung sa, yung red dot na to, ito yung sa to record the video, to play dun sa mga, you know, naka-capture mo na video and photos. Ito yung play. And then ito naman yung menu. Okay, so ito yung lens. Again, perfect siya for vlogging kasi tilt screen siya. So look at that, guys. Then naaangat din siya. There. Which is perfect. Ano nangyari? Bakit baliktad? Anyway, check ko siya mamaya. Bakit? Ayan! Automatic pa lang magbabago siya. Kaya ayun, nagpo-focus na siya, guys. Ayun. So, ibalik ko lang. And then, itong medyo ano na to, itong paikot-ikot na to, ito yung zoom. Like, for example, may titingnan kang photo and then izo-zoom mo kung kitang-kita yung pores o kaya yung kulangot. Ito yun. And then, ito, sa kabilang gilid, andito yung flash. Gusto nyo? Para siyang dun sa EOS M10. Okay, yun yung flash. Taray. Close ko lang. Dito naman, sa kabilang gilid, yung HDMI. Ay, yung HDMI, yung charging. And then, dito naman yung sa battery. Okay, so itetest ko siya later. Tingnan natin kung anong kaibahan sa iPhone 7 tsaka sa mismong XA-10. Sa low light, mga papatayin ko yung ilaw. Tingnan natin kung gaano siya kaganda. Tsaka yung autofocus niya, titingnan din natin. So, most likely ito yung review. And then, okay, so itetest na natin kung gaano siya kaganda. Ayan, hello guys. Ito na yung Fujifilm XA-10. Medyo malinaw siya. Kitang-kita na yung mga pores ko. Kitang-kita na yung mga kailaliman ng aking pagkatao. Kasi mas maganda siya kaysa sa iPhone 7 kasi when I started vlogging until now, iPhone 7 lang yung gamit ko. Kaya lang naaawa ako kasi gamit na gamit siya. But anyway, this XA-10, paano ba? Saan ba ako titingin? Nakakalito siya kasi nasa taas yung screen, nandito yung lens sa taas ng screen. So dapat sanayin ko yung sarili ko na dapat nakatingin lang sa'yo. Okay guys, so sa autofocus hindi ko alam. Okay naman yata. Tingnan ko lang yung sarili ko sa screen. And focus naman siya, ang ganda. And then when it comes sa audio, hindi ko pa alam until ma-post ko to or ma-edit ko to para ma-check ko kung gaano siya kaganda. And sa low light naman, try kong patayin yung camera. I mean, try kong patayin yung ilaw pala, hindi yung camera. Ayun guys, so patay na yung ilaw. Ang gamit lang is yung light from my laptop which is nandito sa baba. At medyo okay siya, ang ganda. Ganda. Clear na clear pa rin as. Okay, so yun yung XA-10 review. And hopefully matry natin siyang i-test outside kung saan may araw, i-test natin. Pero so far, with the low light, with autofocus, okay naman siya, working as good. And then, mura na siya, diba? Sa bigat naman, mas magaan siya of course kaysa sa SLR. Pero medyo 500 grams yata or half kilo yung weight nito, pero hindi ko pa ganun ka-sure kung gaano talaga siya kabigat or anong exact na bigat niya. But that's it for now guys, and thank you for watching.